Celine! Ano bang kailangan mo? Isang sikretong malupit na hindi dapat marinig ng kahit sino. Celine, ninanakawan na si Linian. At kaya nang lilibid ng pera dahil nakukuha niyan sa iligal. Ako nang bahala kay engineer. Walang puwang sa tatso ng mga kain. Siya ang nagdadala kay Priam sa isla at siya rin ang magdadala sa atin doon. Sounds like a plan. Ano ginagawa mo dito, Venus? Ano pinabalak ng mga to dito? Ano? Wala ka ng bala? Pasensya na kayo, pero salamat talaga. Huwag na tayo magsisihan. Ang mahalaga, ligtas tayo lahat. Nandyan si Kapitan. Saan nagpupunta si Engineer? Sa Palermo. Ito sabi ko na. Makakawalan niyo na ako. Binawasan ko lang ito sa iba. Nahanap ko ang pangalan ng tatay Homer sa files ni Diana. Anong kinalaman mo sa project ni Priam? Sino to, Tay? Dero Silverio. Every 2 weeks, hinahatid namin siya sa isla. Anong isla? Sa Palermo. Di ba wala na ang lugar na yun? Nililin lang nila kayo. Pero nandun pa rin yun. Mga kalaban. Hindi kami pumunta dito para manggulo. May kailangan lang kami malaman. Hindi nyo kami mga kalaban. Wala magkakaputok! Panahon natin at sumabog sa paligid ng loob. Natatakot ka na lang ba sa dahas? At di naman daw mag-aaklas. Kung ikaw may lakas at kaya mong magbubukas, tatakas na lang o magbabalangkas. Pag-asa hahayaan bang lumipas? Sino ka ba? Kailangan ba o
kailangan nyo? Hinahanap namin si Tero Silverio. Anong kailangan mo kay Tero Silverio? Gusto naming malaman ang kaugnayan niya kay Homer Adelante. Ako si Tero Silverio na hinahanap nyo. Engineer. Mukhang maganda ang ngiti mo ngayon, ah. Pinapangiti ako nitong bagong lokasyon natin. 1 buwan pa lang tayo. Pero mukhang swerte. Hindi ako nagkamali na ilipat ang base natin dito at tanggalin sa Palermo. So far, so good? Yes, Engineer. Walang anino ng tik-tik o ng CIB. Hindi dapat tayo magtiwala sa manak na Kapitan Tisoy. Baka pinapaikot lang tayo niyan. Dating maunlad ang lugar nito. Maraming isda sa dagat. Tanging pangingisda ang pangunahing kabuhayan ng mga tao dito. Hanggang sa may dumating na malas. Yan ang sinasabi kong malas. Yan tatak na yan. Kaya hindi kami papayag na muling guluhin ninyo ang lugar nito, ang komunidad namin. Eh, yun naman pala eh. Ano po ito? Ba't nyo kami hinainan ng marami? Ano to, pala supper bago nyo kami litsunin? Nakakatuwa tong kaibigan mo. Bakit naman namin kayo lilitsunin? Nakakaya naman sa kaibigan ko. Matagal ko nang kilala ang tatay mo. Oo, kaibigan ko ang tatay mo. Ang tao nag-alaga sa iyo. Si Homer. Ang kinikilala mong ama. Teka, totoo ba? Hindi nga. Wala nga lang chismis, tay. Hanep. Ang bilis na natin magtiwala ngayon, Tisoy. Paano tayo nakakasiguro na hindi lang tayo ginagago nito? Bakit ko naman kayo lolokohin? At bakit ako magsisinungaling? Ano mapapala ko? So, ampun nga si Tisoy? Ampun siya? Anong pruweba ninyo? Ngayon lang tayo nakita pero sinasabi ninyo matagal na ako kilala. Kilala na kita. Noon pa. Lola Tay, baka mabuhay po yung picture sa kakatingin mo po, ah. Bakit po ba seryoso niyo po? Ano po iniisip mo po? Alam mo nga po, naisip ko lang. Namimiss ko kasi ang lolo Homer mo eh. Naisip ko lang kasi, kung buhay siya ngayon, matuturuan niya ako maging mabuting tatay. Si Lola Homer po ba ang the best tatay? Naku, hindi lang the best tatay. Siya ang pinaka-the best lolo, the best kapatid, at kung ano-ano pang the best. Sayang, di ko po siya nakilala. At dahil di ko po siya nakasama, para sa akin po, ikaw, Lola Tay, ang the best Lola Tatay in the world. Wala sila sa tono ko. Talaga naman. Alam mo, Apo, nung kasi edad mo si Troy,
Kuya mo, ganyan din ang palaging sinasabi sa akin. Ako daw ang pinaka-the best tatay in the world. Namimiss niyo na rin po ba si Kuya Troy? Oo naman. Miss na miss ko na siya. Gusto ko kasi umuwi na siya eh. Bumalik na siya dito para mabuo na ang pamilya natin at maging masayang masaya na. Basta, I have the best lola ever. Wow naman! And I'm the beauty! Oh! Ikaw talaga. Kuya Troy! Yeah. Pa. Troy! Ma. Oh my God. Tingnan mo yung tali. Tahimik kami rito noon. Malayo man sa kabihasnan, pero kontento kami. Hanggang sa isang araw, may dumating dito mga armadong lalaki na may mga markang patsulok. Anong pakay nila? Hindi ko alam, pero pinagbawalan kami mangisda. At kung sino sumuway sa kanila, ay pinapatay. Natakot kaming maubos. Kaya kami na ang umiiwas. Pero nung isang gabi, may dumating na mga tao na may karga itong mga sanggol. At humihingi ng tulong. Tingay! Tumulong kami. Pero hindi namin nakaya. Namatay ho ang mga sanggol. Oo. Pero may isang natira. Pero nung isang gabi, may dumating na mga tao na may karga itong mga sanggol. Tumulong kami. Pero hindi namin nakaya. Namatay ho ang mga sanggol. Oo. Pero may isang natira. Namatay ang lahat ng kasama natin. Bata yung ibang may nakaligtas. Hanapin ko.
Ikaw ang sanggol na nakaligtas ng gabi na yun. Ang ginagawa nila? Ina-eksperimentohan ba nila yung mga baby? Nang matapos ang ilang dekada, nang mailigtas ka namin, nandito ka ngayon, naghahanap ng sagot. Kung ganun na lang ang galit ninyo sa Tatsulok, bakit yung sinasabi sa akin ang lahat ng ito? May marka ako ng Tatsulok at yung kasama ko. Dahil nasa iyo ang bracelet ng kaibigan ko. At hindi ako maaaring magkamali. Kay Homer ang bracelet na yan. Kaya ibinigay kita sa isang katulad ni Homer. Kahit hindi kanya dugot laman, eh tinuring ka naman niyang tunay na anak. Sabi ni Diana, bugot tangi kang sa lahat ng sanggol dahil himala kang nabuhay. Hindi ba talaga natin pwede malaman kung anong pinag-uusapan nila? Mo, ikaw, pagkachismoso ka rin eh, no? Hindi mo ba naisip na big deal kay Tisoy ito? Alaman mo ba naman na hindi ka tunay na anak ng tatay? Well, I wouldn't know. Wala naman pakialam sa akin ang tatay ko. At ganun din naman ako. Wala rin akong pakialam sa tatay ko. Ate, bakit to sinabi na lumubog na tong islang to? Narinig rin namin ang balitang yan. Pero niyaan na lang namin. Naisip namin baka mas mainam yun para hindi kami puntahan. Para hindi na rin kami guluhin ng masasamang loob. Juno, hindi ka ba naiinip? Hindi. May nangangate. Hindi ka ba nangangate? Bakit naman ako mangangati? Kating-kating na ako dun sa balita tungkol kay Tisoy eh. Tumigil ka na nga, Poseidon. Bigyan mo sila ng space. Space? Parang mga si Mang Tero eh. Sasabing ampun lang si Tisoy tapos hindi tayo sasama sa big reveal. Alam mo, wala na tayo sa personal na kwento ni Tisoy. Kung gusto niya sabihin sa atin, hindi sige. Pero kung hindi, okay lang din. Ang tawag doon, respeto sa privacy. Sa bagay, hanggang dikit naman kami ni Tisoy. Kaya sigurado sasabihin niya sa akin yung kung ano mang pinag-uusapan nila. Eh di congrats. Tumulong ka na lang sa paglikpit. Ka na. Saan ba ako? Akala ko, anak, hindi ka na dadating eh. Pero, hinanda ko pa rin yung mga paborito mo. Opo, kuya. Basta po Sabado po, nagluluto po si Lola Dels lahat ng paborito mo po. Just in case daw po na dumating ka po. Nga pala, Kuya Troy, nilinis po namin yung room mo po. Dito ka po makikitulog. Hindi eh. May asikasuhin pa kasi ako. Anak, sige, kumain ka na, kumain. Ha? Para at least mabusog ka.
Oo. Yan si Diana, ang scientist na nagligtas sa iyo ng gabi na yon. Isa siyang mabuting tao. Kaya siya naging kaibigan namin. Apollo. Yan ang binigay sa yung pangalan ni Homer. Pero sa pagkakaintindi ko, hindi ito alam ng mga kaibigan mo. Yan ang huling litrato pinadala sa akin ng uncle mo. Matapos na mamatay si Homer, hindi na ako sumagot kay Hector. Dahil ayaw kong malagay kayo sa langanin. Pero dahil nandito ka na, palagay ko nasa langanin ka na. Isa lang ho ang ipinunta ko dito. Ang malaman kung gaano kasama ang kalaban. Pero, itong mga sinasabi niyo sa akin, na hindi ko kadugo ang tinuri kong pamilya. Mang Tero, hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Mang Tero, kilala niyo ba ang tunay kong magulang? Mang Tero, kilala niyo ba ang tunay kong magulang? Hindi kita masasagot sa bagay niya. At tinanong ko na rin si Diana tungkol sa bagay na yan. Ang tanging sagot niya sa akin eh, paalagaan kita sa iba. Engineer, sigurado ba tayo na walang nakita si Hermes na kahit isa sa mga batang na-test ni Diana? Unfortunately, namatay si Hermes. Hindi niya natapos ang mission niya. Kaya wala tayong kasiguridad kung ano talaga ang tunay na nangyari. Eh, paano kung merong nag-survive? Alam mo, minsan naisip ko rin yan eh. Baka siguro kulang ang ginawa ko sa paghanap ng aking anak. Kung nabubuhay siya ngayon, he's in his mid-30s. Smart, malakas, powerful. Kasama natin siya ngayon. Kasama natin siyang lumalaban para sa Tatsulok. Sayang lang at hindi siya nasalba ng vaccine ni Diana. Darating ang panahon na buburahin ko na rin ito. Kapag nagtagumpay ang ating mga plano. Matay man si Harris, nagpatuloy ang research na nagsimula sa kanya. Darating ang panahon na matatapos na rin ang paglusa ko. Nabunyag na ang tunay na pagkatao ni Apollo.
Saan ka pala sa mga babies ng Ironheart Project? One project na gusto mo ituloy ni Pera at kailangan mapigilan natin ito sa lalong madali. Lalong iiting ang galit. Dito ho kasi kami tinuro ng bungbong na kapitan. Totoo naman nandito sila noon. Noon? Lumayo sila ng lugar dahil nararamdaman nilang malapit na dami. Mas lalo lang nadagdagan ng rason para pabagsak ko siya. Hindi niya pwedeng gawin sa iba ang ginawa niya sa akin. The Ironheart.